na kami request, engineer. Dito na kami request.
sa mapalakat na engineer sa Bundagol. May mga recess na doon sa mga Bundagol eh. Mapalakat. So, bibigay siya din ng mga Bundagol na recess. Walang kahit dahil na mapalakat daw. Iba yung ano, isa sa ano, yung mapagbalado title ng mapalakat. May so wala natin wala. At then, mas na mga sa Bundagol. Pero daw tayong anong ano, walang title daw eh.
sino ako kaya? 951-6667. Yung CPR. CPR, wala na. Ito, Ano yung tawag yan? 951 boss. 6667. Pwede na yung, ay, kaya pa rin na yun. Kasuyo ko yung white paper, yung blue. Dalayan ko yun. 951 667. Wow. Nag-kining kayo boss? Kining metong? Hindi kumipulit kasi gaya, white paper. So, kaya mo yung mas selected natin ka. Pwede ba? Uy, pamasok sa mismo nila eh. Ano ako masaksak ng printer? Globe dito, no? Kaya digit na digit. White paper mga gagamitin tao. Pata kayo digital niya ata. Ha? I-digital niya ata na eh. Okay. Ito kasi digital blueprint, kulay yung blue. Okay. O sinabi na kasing Alan, engineer na nakasasaling blueprint na kulay blue. Unang muna, mas malya. Pangatwa, mas klaro yung images is itong ginamit mo maputi. Okay, hindi maputi na yung rin na. Hindi ako na kaya ko.
po, engineer. Ano ba? Hindi mo ba? Lumabas ba? Yung script ko, lumabas yung title niya. So, ipapat ko pa lang. May tawag yun? Ano? Ah, may cancel? Hindi ka na kanina eh. Eh, magkano ba yan ang dano? Mag-Gcash yung 5 kaya kanina.